If you're one of the few subscribers on this channel, baka napansin nyo na hindi ako naka-upload in a span of 2 weeks. Masipag pa naman ako mag-upload. Naka 37 videos ako in a span of 10 weeks Anyway, naglabas kasi ako ng content sa Facebook. Gumawa na ako ng page. Mas madali doon kasi nagsusulat lang ako. Originally nga, gusto ko lang naman talaga magsulat. Kaya lang ako nag-YouTube kasi ito daw yung platform na uso ngayon Di na uso yung vlog, no? Pero ngayon, mas uso daw yung TikTok pero hindi nyo ako makikita doon. At bukod doon, nag-start ako ng isang construction company. Paano ng company is Archadius Construction Corporation. Took me about 8 months to plan. Tapos nag-incorporate kami nung June lang, this June. We're not exactly in the best place to do business. Tignan mo tong chart na to. The Ease of Doing Business Index, pang 95 tayo sa world ranking. Worse pa dun sa aspect na pagsa-start ng business. Pero, no excuses. So, the company, we specialize in residential construction, no? Yung ground up, remodel, mga condo unit, renovation and fit out, at mga fit out ng commercial establishments. And we also partnered with an architecture firm na para pag kailangan ng mga clients namin ng architectural design, sila ang gumagawa nun. Magaling, check their link down below. Basta nandiyan sa description mga link namin, may website link kami dyan, Facebook, pati yung architect partners namin. Kaya sa totoo lang, di na ako nagde-design, no? And I'm not planning to anytime soon. I'm focused on business. That's why I started this channel. Hindi lang pang-educate ng public, which is my advocacy in a way. Pero, para ma-review ko yung sarili ko. Tuwing meron ako nilalabas na content na technical, yung hindi lang opinion ko, di ba? Binubuksan ko yung mga libro ko, hinahanap ko yung mga luma kong libro, nagre-review ako para sigurado tama yung minibigay kong content. Kaya mabilis din ako mag-release ng content kasi madalas yung mga pinopost ko, napapractice ko naman everyday, no? Kaya nandito lang naman sa ulo ko yan. And then, ayun, I chose to show my cellphone camera para ganito lang, magsasalita lang ako, hindi na ako yung nag-e-edit ng mga stock footage kasi matrabaho. So, don't expect content on technicality sa pagdating sa construction tsaka pagdating sa architectural design. Ang daming content yan sa internet. Sila na bahala dyan. Focus tayo sa business aspect ng industry. Kaya tayo archipreneur. I hope you guys check out our new company. Message nyo ako doon sa mga links or comment sa baba. Actually, meron nga mga ilan. Nahanap nila ako sa Facebook. Message sila. Sa mga nag-reach out sa akin, sa konting mga subscriber ko, maraming salamat. Malaki na itulong nyo. Paalam.